Padilla, ramdam na handa ng maging Mrs. Padilla si Catherine Bernardo. Gusto na rin mag-asawa ni Daniel Padilla bago siya mag-30 years old. Ito ang sinabi ng aktor nang tanungin kung kailan niya gustong magpakasal sila ni Catherine Bernardo. Not soon, pero soon. Ganun na lang. Sana 3 to 4 years from now. Ayoko na masyadong patagalin na umabot na sa range ng 30s kasi pag tumapak na sa 30s, so ang bilis na naman eh. Sana before 30 maging swabe na ang lahat at patuloy ang kasal. Banggit ni DJ. 25 years old na ngayon si Daniel na maghahatid ng kakaibang musical experience sa kauna-unahan niyang virtual concert na pinamagatang Apollo Adin a Daniel Padilla Digital Experience mula sa produksyon ng Star Events ng EBS-CBN. Inamin ng homegrown ABS-CBN artist na nung una ay ayaw niyang gawin ang digital concert na ito. Pero pumayag na ako kasi narealize ko na hindi naman to para sa akin, para sa mga kasama ko, yung supporters. Pahayag niya at para na rin daw bigyan niya ng hope ang fans na alam niyang hindi madali ang pinagdaraanan ng kasalukuyan. Magbabalik na now si Daniel sa kanyang matagumpay na journey bilang singer at performer sa Apollo sa pamamagitan ng pag-awit sa mga pinasikat niyang kanta. Favoritong classics at iba pa habang inaalala ang una niyang Daniel Live Concert noong 2013 at Day 4 Concert na ginanap noong 2018. Siyempre, it's very different dahil unang-una wala yung fans na talagang tumatangkilik pag may concert tayo. Pero siyempre, gusto pa rin natin ibigay yung feeling na yung virtually paliwanag ni Daniel. Pero kinakausap pa raw niya ang production kung pwedeng kahit ilan lang ay merong live audience na sisiguraduhin nilang susunod sa health protocol. Kasama siyempre sa manunood ng live si Catherine. I think it's a new gate to open. Kahit ako, gumagamay-gamay pa. Gusto lang natin buksan yung bagong gates para sa mga susunod pang magko-concert na it's possible. Anyway, binanggit din ni Daniel sa virtual press con the other night for Apollo na maghihintay sila hanggang maging okay uli ang ABS-CBN at wala sa plano nila ang lumipat ng channel tulad sa ibang artista ng network. I can't wait, you know. Kaya kong maghintay. It's not the end of me kapag lumipat na ako or something. I can't wait na hanggang makabangon ng ABS-CBN dahil naniniwala ako na babangon tayong lahat trabawhin natin na mabuhay uli ang ABS-CBN. Kasi iba rin naman ang binigay nilang ginhawa sa family ko. Malaki ang utang na loob namin sa ABS-CBN. Seryosong sabi ni Daniel na umamin ding nilapitan nila ang mga bossing ng network at nagtanong-tanong kung may magagawa o maitutulong sila para maayos ang pinagdaraanan ng network. Yung buhay ko nagbago 180 degrees. Nakakatulong ang nang maigi ang pamilya ko ngayon dahil sa mga ibinigay ng EBS-CBN na proyekto sa akin. Banggit niya pa. Umamin din ng aktor na nagkaroon siya ng stress mentally during the lockdown dahil hindi siya sanay sa ganun tapos dumating pa ang nangyari sa kanyang home network. Kaya naman importante na andyan ang kanyang pamilya at si Katrina ramdam niyang handa na maging misis niya. Pil na pil daw niya yung adulting stage sa nangyayaring health crisis. Ramdam na naman, ramdam na naman namin, lalo na itong nag-lockdown. Tumatanda na ako, ganun na yung nafe mo, sabi pa niya. Lalo pa nga at sila na nga ang nag ng finances nila. Doon ko nakikita kay Katay na handa na siya maging asawa ko. Tumatawang sabi pa ng aktor. Anyway, bisitahin nyo na ang ktx.ph para sa ticket at ng Apollo ni Daniel Padilla Digital Experience sa halagang 499. So, yun lang guys and yun lang yung balita ko ngayon ang Daniel at Catherine. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you. Bye!